morning, friends. Late po ako nakatulog kagabi kung kaya late din akong nagising. Anong oras na ngayon? 7:23. Nagising po akong narinig yung nagkumbo-kumbo. Ng bata. Sobrang early nilang nagising. Kasi first part ng yung pinaka main program buong Norway, nagpaparade yung mga bata. Video posted ko kahapon. Pre-breakfast mode. Heia Norge! Aalis na kami, pupunta kami ng Centrum. Manunood kami. Mag-iisip po sa Kungin. Yeah, sa Royal Family. Check out our shoes. My shoes and auntie's shoes. Yung shoes ko po ay rubber shoes. Pero naka-formal wear. Ayan po, aalis na kami. Naka-formal wear kami pero naka-rubber shoes. Tapos naka-backpack pa ako. Nakakatawa, di ba? Yan. Yan yung uso ngayon. Chat for chat. For chat. Så vinket til meg, for jeg har ikke ennå kjent meg igjen. Sånn gruppebilde så jeg tenker tayo sa dito tayo sa Palasyo saan yung Royal Family kakain sila mga bata.
Sige, kaya tayo. Hör auf, ey. Oh, video. Ja, العالم. العالم. My healthy version of binignit. Daghan kaayo kog nahurot. Siyempre, I love my own cooking. Ano kadami yung naubos ko sa naluto ko ngayon. Imagine mo. Hanggang dyan, ha? 3 serving lang naman po. Kumusta naman yung naging araw ko? Sobrang nag-enjoy ako sa
pag-celebrate namin ng 17th of May. At di lang yan. Yan. Hindi nakita. Nakakuha ako ng 12,598 steps today. Diba? Medyo madami-dami din yun. Yun, dahil sa kakagala namin. Okay, good night friends. Till next video.